Magandang araw, Pilipinas! Ngayon ay Biyernes, July 31, 2026. Ako po si JUDEA BERNARDO at ito ang D8TV News Alert. Una sa headlines. 85 pesos wage hike sa NCR na antala matapos maglabas ang Pasig Regional Trial Court ng status quo anti-order. Tinawag na traitors ni Vice President SARA sina Pangulong Ferdinand Marcos at TRILLANES sa pagkakakulong ng kanyang ama sa International Criminal Court. Senator IMEE Marcos dismayado at sinabing bagsak ang naging performance ng Senado. At malaking bahagi ng bansa makararanas po ng pag-ulan dahil sa trough ng low pressure area ayon sa PAG-ASA. Sa detalye ng mga balita, hindi muna magkakabisa ang 85 pesos na dagdag sa arawang minimum wage sa Metro Manila matapos maglabas ang Pasig Regional Trial Court ng isang status quo anti-order na nagbabalik sa dating wage rate habang dinidinig ang kaso. Ayon kay DOLE Acting Secretary Francis Tolentino, igagalang ng kagawaran ang naging desisyon ng Korte kahit umaasa silang maipatupad ang wage increase para sa mga manggagawa sa NCR. Dahil sa kautusan, mananatiling 695 pesos kada araw ang minimum wage sa rehiyon sa ngayon. Nakabinbin din ang petisyon para sa Temporary Restraining Order at TRO dahil hindi pa ito naisa sa ilalim sa raffle. Ang kaso ay inihain ng Redicon Trading and Construction Corporation at R2 Builders Incorporated. Matatanda ang inilabas ng Korte ang status quo anti-order noong Hulyo 24, isang araw bago sana ang nakatakdang implementasyon ng wage order noong Hulyo 25. Sa isang rally sa The Hague, muling itinuro ni Vice President Sara Duterte sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dating Senador Antonio Trillanes IV bilang umano'y may papel sa pagkakakulong ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Ang buong detalye ng balitang yan, ihahatid sa atin ni Gazi Sare. Traitor. Yan ang banat ni Vice President Sara Duterte laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dating Senator Antonio Trillanes kaugnay ng pagkakakulong ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC. Ayon sa bise, tumulong ang dalawa sa ICC kaugnay ng kaso ng kanyang ama. Sa Free Duterte Now rally sa The Hague, the Netherlands, iginiit ni VP Sara na hindi makatarungan ang patuloy na pagkakadetine sa dating Pangulo. Anya, politika at hindi hustisya ang tunay na dahilan ng kaso. For whose interest is the ICC serving now? Pera. Money. That is the case of Rodrigo Roa Duterte. He should be released, and he should be released immediately. Ma'am. It should be justice in the Philippines, not here. Yes, that is true. If we want to go after supposed EJK, supposed murders, we can easily file it in Philippine courts. Anya, walang jurisdiction ng ICC sa Pilipinas at inakusahan ng tribunal na ginagamit umano ni Marcos at Trillanes laban sa kanyang ama. Binigyang din niya ang kalagayan ng kanyang ama kung saan hirap na umanong kumilos, hindi na kayang asikasuhin ng sarili, may bed sores at dumaranas ng iba't ibang pananakit dahil sa edad. Matatanda ang nasa kustodiya ng ICC sa The Hague si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos ang arestuhin noong March nakaraang taon. Alinsunod sa warrant ng tribunal kaugnay ng kasong crimes against humanity. Samantala, iginit ang Malacanang na ang dating Pangulo ang may pananagutan sa kanyang pagkakakulong at hindi si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ako, si Gazi Sare para sa D8TV News. Maraming salamat sa iyo, Gazi Sare. Nagpahayag ng pagkadismaya sa Senator IMEE Marcos sa naging performance ng Senado sa isang video statement.
Ayon kay Marcos, bagsak ang Senado dahil dalawa lamang sa 53 priority bills ng pamahalaan sa nakalipas na isang taon ang naipasa. Aniya, napabayaan ng institusyon ang mahalagang panukalang batas gaya ng Political Dynasty Bill, Online Sexual Abuse, Bank Secrecy, Flood Control, amendments sa IPIRA at rice tarification. Inamin din niya na nakaapekto sa productivity ng institusyon ang sunod-sunod na leadership change kung saan 4 na Senate President ang naupo sa loob lamang ng isang taon kaya't nasayang umano ang oras nito. Sinabi ng senadora na sa maraming oras ang inilaan o mas maraming oras ang nailaan ng Senado sa mga usaping politikal gaya ng impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte kaysa sa pagpasa ng mahalagang batas. Kinwestiyon din nito ang malaking gasto sa operasyon ng Senado na umabot umano sa tinatayang 25 million pesos kada araw habang kakaunti lamang ang naipapasang batas. Dagdag pa ng senadora, kung ang impeachment trial ay tatagal ng 7 hanggang 9 na buwan, mas lalo lamang umanong masasayang ang panahon at pondo na maaari sanang ilaan sa paggawa ng mga batas na hinihintay ng publiko. Makakaranas ng pag-ulan ang malaking bahagi ng bansa dahil sa trough o buntot ng isang low pressure area o LPA. Ayon yan sa Pag-asa ngayong Biyernes. Batay sa ulat ng Weather Bureau, namataan ng LPA sa layong 1,335 kilometers silangan ng Timog Silangang Luzon, alas 2 ng madaling araw at nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Hindi naman ito inaasahang magiging isang bagyo sa loob ng susunod na 24 oras. Gayunpaman, ang trough nito ang magdadala ng kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa buong Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region, Masbate, Sarangani at South Cotabato. Nagbabala ang Pag-asa na maaaring magdulot ito ng katamtaman hanggang malakas na pag-ulan sa mga nasabing lugar ng pagbaha at pagguho o landslides. Samantala, makararanas naman ang Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa ng mga panakanakang pag-ulan dahil sa localized thunderstorms. Posible rin ang pagbaha at landslide kapag naging malakas ang mga thunderstorm. Patuloy ring mararanasan sa buong kapuluan ang mahina hanggang katamtamang lakas ng hangin at bahagya hanggang katamtamang pag-alon ng karagatan. Para naman sa mga hindi nakapanood ng PCS o Lotto Draw kagabi, July 30, 2026, Huwebes, narito po ang kanilang Lotto Draw recap. Good evening, Lotto players. For those who missed our draws today, July 30, 2026, I'll be doing a recap of the winning numbers. Let's start off with the results of the 2 p.m. draw. For the 2D Lotto, we have 3 and 14 in exact order. For the 3D Lotto, we have 9, 6, and 5 in exact order. And the results of the 5 p.m. draw. For the 2D Lotto, we have 22 and 15 in exact order. For the 3D Lotto, we have 2, 0, and 9 in exact order. And finally, the results of the 9 p.m. draw. For the 2D Lotto, we have 17 and 13 in exact order. For the 3D Lotto, we have 2, 6, and 0 in exact order. For the 6D Lotto, we have 0, 9, 5, 7, 6, and 1 in exact order. For the Lotto 642, we have 26, 17, 23, 39, 15, and 38 in any order for the jackpot prize of 13,369,052 pesos and 18 centavos, net of the agent's prize commission. And for the Super Lotto 649, we have 36, 25, 44, 2, 47, and 1 in any order for the jackpot prize of 25,069,159 pesos and 31 centavos net of the agent's prize commission.
Do we have jackpot winners tonight? According to the PCSO Data Center, for the Lotto 642, we have no winner. And for the Super Lotto 649, we have no winner. And that's all for tonight. I'm Jay Torres for the PCSO Lottery Draw Recap. Thank you and good evening. Para sa iba pang tunay at mapagkakatiwalaang mga balita, bisitahin ang aming mga official social media platform at ang D8TV News website. Magbabalik kami mamayang alas 3 ng hapon. Ako po muli si JUDEA Bernardo. Diretso sa punto, walang paligoy-ligoy. Ito ang D8TV News Alert.